Again, it's Tito Bri and I'm back with another video. Let's go! Kaya mga kuys, ito yung mga sangkap natin. Una, sibuyas. At syempre, gagamit din tayo ng bawang. Ito. At syempre, hindi mawawala ang pamintang buo. Na, ewan ko saan galing yan. At seasoning din. Na hindi ko rin alam saan galing. Basta nakita ko lang dyan. At syempre, yung dahon ng laurel. At kaunting graba. Biro lang. Gagamit din tayo ng oyster sauce pala, mga kuys. At syempre, ang ating pata. Kaya wag na natin patagalin to. Tara't hiwain na natin. Simulan na natin. Let's go! Kaya ayun mga kuys, habang maghihiwa tayo ng ating mga sangkap, hindi ko na pala to i-explain kung paano gawin. Alam niyo na to eh. Ano kayo ha? Nangangano kayo ha? Hindi, joke lang yan. Pero mga kuys, ang lulutuin pala natin ngayon ay pork pata humba. So usually mga Bisayang style to. So medyo matagal-tagal pala to. Kaya magsama-sama tayo. Siguro mga 2 weeks lang naman. Biro lang. So yun, habang maghihiwa ako dito, babalikan ko kayo mamaya. Ha? Okay. Medyo na-challenge tayo kanina sa paghiwa ng pata. Medyo lumaban kasi yung buto ng pata. Ngayon naman, papakuluan natin ang pata ng siguro mga 2 weeks and 3 days and 4 hours and 20 seconds. So, pag magluluto kayo nito, siguruin nyo niya na papakuluan nyo ito ng 2 weeks and 3 days and 4 hours and 20 seconds para sakto yung lambot niya. At sa pagpapakulo pala, maglalagay na ako ng mga sangkap ng mga sibuyas, bawang, tsaka pamintang buo. At kung trip nyong lagyan ng dahon ng mangga, okay naman, trip nyo yan eh, buhay nyo yan eh. Ako ang nilagay ko dahon ng santol, mas trip ko yun eh. Kaya habang nagpapakulo tayo sa ating pata, maghihiwa na din ako ng mga sangkap din natin para maggisa tayo mamaya. Let's go! Kaya ngayon, after 1 week, chinek ko kung okay na ba. So, medyo matigas pa. So, kompletuhin natin yung 2 weeks, 3 days, and 4 hours and 20 seconds. So, mamaya, balikan natin to ulit. So, I'll keep you updated. Eternity later. Mga kuys, lumipas na nga yung 2 weeks, kaya okay na yung pata natin. So, unang gagawin natin ngayon, magpapaalam muna tayo sa ating nanay na gagamitin natin yung lutuan niya. Baka magalit si Jingle. Wala si mama dito, kaya di na ako nagpaalam. Kaya ginamit ko na kagad. So ngayon, nagpapainit na ako ng mantika kasi mainit na din yung lutuan. Baka pag nakita to ni mama, iinit din yung ulo niya. Kaya sorry in advance. So, late na pala kasi pag makita mo to, luto na yung pata.
So, sorry in late. Going back, English. So ngayon, maggigisa na tayo ng sibuyas at bawang. Pero heads up lang, luto na yung pata natin. 2 weeks ba naman papakuluan? Hindi ka ba maluluto? Nag-iisip ka ba? Ha? Hindi. Joke lang yun mga kuys. So dito, habang nagpapainit ako or naggigisa ako, hahanguin ko na muna yung ating pata para maisabay na natin dito. So babalikan ko kayo mamaya mga kuys. Kaya mga kuys, ngayon, maglalagay na ako ng pata. Pero yung ilalagay pala natin na tubig, yung pinagpakuluan natin kanina. Kasi lasang-lasa na yon, nandun lahat ng lasa eh. Tsaka nilagyan din natin ng mga sangkap yon. Kaya wala lang, gusto ko lang kayong i-inform. Bakit? Masama ba? Biro lang yon. So ngayon, since nailagay na natin, so lulutuin na muna natin siya ulit dito. At mamaya, titimplahan na natin yan. Balikan natin to after 2 weeks ulit. At again, haluin natin, pakitang tao ulit para sabihing may ginagawa. Balikan natin. At maglalagay na tayo ng toyo ngayon. So, medyo damihan natin para maging maalat naman yung humba natin. Kaya yun, paglalagay ng toyo, kitang tao ulit. Let's go! Entertainment. At lalagyan din natin to ng mga sangkap na nakita natin kung saan saan. At yung graba na nakita natin, ilagay na din natin. Hindi, paminta yun. At lutuin muna natin ng kaunti dito. Papakuluan muna natin. At balik natin mamaya. Entertainment. Maglalagay din tayo ng seasoning at saka ilagay na din natin yung oyster sauce natin para maging mas malasa yung pork pata kumba natin. At pagkatao ulit, haluin na natin. So lutuin na muna natin to mga kuys at babalikan natin to mga siguro since luto na yan mga 3 days lang ata, okay na yan. Entertainment. Tapos maglalagay tayo ng espada dito. Cheese, burger. At lalagay na din natin ang dahon ng ating sangkol. Eternity later. So at last, naluto na din siya. So nakita nyo naman, medyo wala na yung sabaw. So ito yung trip namin, yung paubos na yung sabaw. So ito, hanguin na natin at kain na.
Kaya tara at ihanda na natin ang pata at kanin at nang makakain na tayo. Let's go mga kuys! Kaya yan, luto na! Kaya mapapalaban na naman tayo ngayon sa kanin. So ito na yung namin, ang pork pata humba. So tara, kain na! Mga kuys, thank you pala sa panunood at ito again ang inyong Tito Bry naglilingkod. Sana hindi kayo nabuiset at sana walang na-bad trip dyan, lalo na sa mama ko, kaya thank you ulit. Please like, share, and subscribe, and please don't forget to hit the notification bell for more updates regarding with our videos. And again, thank you so much mga kuy. And please paki-subscribe na din ang channel ng aking kapatid at saka ng aking tita. So ilalagay ko na lang sa description ang kanilang mga link. Thank you so much again at please suportahan niyo ulit yung mga susunod ko na video. Thank you. Bye for now.